Ako po si Ili Calape sa technical po ng Sika. So meron lang po kaming ipakilalang produkto, yung aming SikaBond 124. So ito pong 124, ang gamit po sa kanya ay pangdikit po siya na hindi na po gumagamit tayo ng pako. So ito po yung tinatawag natin na no more nail. Madali lang siyang gamitin. Kumbaga butasin lang natin yung pinakadulo sa kanya. Ito. Tapos pagka after na butas, lagay natin yung nozzle kanya. Tapos lagay natin siya sa cooking gun. Yan na po siya. So, try natin i-dictate yung ating itong bakal. Ayan. So ito na po yung ating SikaBond 124. Ang kagandahan lang po sa kanya, within 30 minutes hindi na po siya humuhulas.